Ipatayo. Okay. Ang punong galing negative side ng upper bucket. Busa kay pamatud-an manamo nga ang cross na iusa sa gamot sa lupa sumalastima. Ni pima ka negative kay dili ka uyon nga nahiswan. Karon asa man sa sinulat ni Diwae nga nag-ingon si Diwae nga ang cross nga nasa lupa wala na iusa. Question is out of topic. So, basta tungkol sa kanil usapaw. Pareho ko ba sa salon? Pareho ko ba sa salon? Hello. Ang balaod nag-ingon nga ang mga debatidor mutahod sa moderator. Diba? Murag ko naman mo mutahod, ayaw mo padasin yung emosyon. Kaya mauwata sa mga tao nga manampong na ini. No? Kinahanglan nga magpabilit ang ato kinaiyang. Kumbaga sa pupunta na ang mga bansa. Aron ka, kasi kaya ko ako na rin naging pupupis na logo yung pinilabihan. Kasi itong logo sa Pilipinas. Kisa logo eh. Kasi sila may ang kwento. Di ba ang logo na? Mas sila ang logo. Okay. Sila may ang kwento di ba? Ayun sa. Ang logo rin yung facility at yung jeans na nagagin ng cross. Okay? Ang mau mata, dato kami logo rin ay ang inyong identihan karon ng pagkatuloy ay ang muli Christian po ukasa sa karon katong dili mo sapaw ka sa dili ulas. Okay, kayo ka. Ang atong oras, atong ikinahanglan ni kay Pagdinyo, usa na lang sa kaminutos kami mahuman na tahan ng klima. Kung wala rin ko'y mapahayag karon, wala kayo sa inyong klima, nawala yun siya manisolba. Okay? Gusto na mo makaklaro eh, kung naasang referensya, na referensya o Biblia, kung saan isa sa mga referensya niya itong i-considera, ang Biblia, dictionary, aplikado ng mga referensya, na ako gamiton itong dili ko lapas, dili ako pagmutana, kaya gipirmahan ng reaktibo sa tema nga panapuntan namo na ang sulit na sa pagaw sa uman. Nagkatultul balik akong kaaslang asa sunod inijuay nga ang wala na yung pasagot-sarutan sa tatas. Kung wala ka tungtol, kung wala yung pinipindi. Asa man, katungtol ka? Umagan. Anak, tubag. Siya mo'y nasaan. Siya mo'y mauli. Wa man ko magpamatuod. Sila mo'y nagpamatuod. Kamo dihang mga grupuhan. Nga ang cross na iusa nga naa sa lugo, ang cross nga naa sa lugo na iusa sa gahong sa Roma. Sumala sa Biblia. Isupak ko. Dili kay mo pa matuod po ko. Tubag na. Ilong na. Okay, dito tayo. Kung pa yung yawit ko wala dito bukan dito. Okay. Ang pagkutara natin, kaya nilipid sa iyong ka, sato pa na agay ilang nagpunita na ang cross ng lumungan, identifisay idao, ang tupiko din may munin, pamatunan sa 70th Local Conference na ang cross na naa sa logo, na naa sa logo, na naa sa logo, na may asa sa gahong sa cross pa. Kung dili cross na lang yung logo, kung tila nagkabaw, wala na isa. Cross pa ka na! Pamanintima din eh. Ako yung ka ng cross, dili pusti, dili haliki, dili batang. Yan? Pero matasama ko sa iyo tima. Kung ngayon mo na, nabasa ba cross, di ba nalitima ang cross pa kahon? Kana mang logo. Nangyayama yung logo. Nauban na sa nangyayama o ganang cross. Ganang nila. Muli na kayo sa kagawang sa Roma ang logo. Cross. Kung pahala logo. Iyan na sa Roma. Nala. Ang mapigil na. Makita na yung Biblia ang logo. Dili batag. Dili haligi. Dili puste. Kaya ang pulong gani kanila inside ka. Kaya dili ka mo uyon na ang cross na ito sa langis gawin sa Roma, di ba?
Ya asa pa ang mga tumakita na ang cross pa na ilo sa South Roma. Tapos so yan, sa tira may gawas, kung ako na hindi na magpapalong siyempre. Kamu marami na din ha, ginawa si Katubas sa pagkakumutan ni Iskay sa parang pamito ko. Wali Katubas. Kaya wala si Mutil na kagigatid siya nga mong itapindo na ang cross na ilo sa South Roma na kay Mugata na wala dito siya. Diba? Alala may Mugata na uwi ka nahipusan na negative siya ito ka. Na magita ka, kung sino ka, na nag-ingon na wala kahiusa sa kahusa. Na kaya negative side na, kung wala ka negative side na. Diba? Kung ngayon ka nahiusa, ating negative side. Diba? Oo, mula ako maka, ikaw palawanan, ikaw putanan. Kung nakaya mo gano'n, eleven lang. Ayaw ka ma-obsessive nga, apinatik ka, niya negative yung isunte. Ayaw mo ka ma-obsessive ka, negative ka, apinatik yung isunte. Yun mo. Negative side maka, hindi ka mabili mo, ang iba daw. Ang iba daw, ang logo nga, ang cross na nasa sa logo, nahiusa sa gahong sa kabuhan. Diba? Kung dili cross na ito, hindi logo, kung dili na cross, kung haligi lang, wala na nahiusa, patas. Diba? Kaya cross maghala, di maghala sambot. Diba? Di maghala sungay yung taksaw, nagkasana. Kung ang amas yung logo, cross ka nila, hindi man hibulita niya, kaya, yung logo, cross nila, wala yung ino na niya ang cross na yung sa sansin. Ito ay filosofiya na ang inyuhan pagkita. Wala ka ng logo ng cross. Yan. Kung ka ng cross na niya sa Biblia, kanan sa Pinalayan Kapitulo 12, versikulo 9, naasihan ang cross kung yung nasyawa sa mayroon pilit ka ng tubuhat. Wala yung iniiwalin ang cross was associated sa power from kakanaan cross na nasa inyong logo. Mo maginang sa Biblia, nauna siya ang nahiusa sa kahusa at logo ka. Ang punong galing logo, basta magbibati niya, kailangan cross. Kung talaga siya logo niya, hindi na cross, wala ingon mo ka sa naman. Naging tao ka na tagala, inataon niya kung talo ng pindi, hindi mo kapatablas, kung ano mas kima, wala nang hindi magpiha, di ba? Hindi ko kima, may pasir, hindi ko kusubigo. Kaya yung nila ang role niya, ginalilit ang pagsapo ng susi ko na balik ng pangakagay. Kung talaga, yung sabaw ko, automatic pwede, na ang bilang kutuban sa pagkakutang pwede. Kung ka na po sa isla na po, di ba ang problem? Di ba na kung pagkakala, nagkakalo ko lang ninyo, wala kayo itong tuba. Di ko pagkakala. Di sa kisa pa nyo yan. Ano, lagi mo din eh. Pagkakala, gusto ko panablan mo na. Tayo, sa panablan na, kung kaya, kaya ako, magpaligis ka matulungan. Basta si-enjoy, ikukanan ko, namin yung dibuto. God cross was associated sa power of God. Kung naman ay sunog o patiis na kabayo, wala nila mo di-enjoy? Ha? Sa spirit of prophecy, ulingwan sa palit-palit. God cross was associated with the power of God. Kanang logo na nasa sa Biblia, ito ba ito pa? Nasa Pilihan 17, ang Pilihan 12, Bispolo 9, nakalang logo ng cross, kaubas ng Bible sa bilang ng sayawa, paunang krusa, nga naas inyong logo. Kung mulahin ka nila inyong logo, diha inyong logo, Biblia, makita ka ito sa cross, sa pagkalit ng mao. Kung yung ka nila, ay nagtilimot. Iyon lagi sinidungay, si Satanas, uban siya kung manunda, na-presente sa cross. Wala sa cross, ang nahito sa gawang karubat. Diba? Yung magkakita ka na, matiis na kinipante, wala ilang lugar. Kaya hindi mo na cross. Pero kung ka na sa inyong logo, cross kanina, maulay ito na inyong
among logo nga cross, kuha nila apil sa gawin sa Roma. Pagkalana, pata. Okay ba? Kini logo nga cross, dili ka na sa gawin sa Roma. Kada pata. O niya ko, sa pagkapagayana, pagkat ako himala, mga ulit mo, magsulat ako kapilihan, huwag ko pamatas niya maulitan. Huwag yun! Na ikaw, kung katawa ka, ikaw niya testing ang nagpamita, kung ikaw nakakapla. Diba? Kasahaw na na. Diba? Kaya kusama ka niya sa dikritis ng panin. Dapat ikaw nakakapla na ang cross wala tayo sa Roma para patas, kung yan kanyang grupo diya sa cross, dahil mo ni cross na lubos, bigyan na at nakita, di patas, o niya, kung mauning ang logo, nausa, magpamatasan. Ang bayan na na, hindi nagsabihan, hinugiyaan ang pagtulog minimaw, ang kanang cross wala tayo usap, hindi mo sa magilayo sa iliway. Igual pa unta sa iliway, may suka na, waling tabi na, di magtaklibalo, nanda cross was associated power from paging cross na yung sa lagi sa gawin sa lumat, o niya ang ikamana na walang usasan. Di ka kayo, puro ligatin, wala. Puro dili ang usasan. Wala yung ligatin siya, may pagkagigatin siya, yung may palo sa firma, di ba? Pero magiging ligatin siya, hindi kayo mo lang nalikahon ko. Aga na din po matuhubrad, wala ako nakakamasok ka na. Kaya salamat. Brother Orel, andam ka na ba sa pagtubag? Tubag? Wapa ka ni Tindong, andam na ko, hindi ko kakapalaman Okay. na niya. Ay, pagkapaw. Wapa ka huma. Sige lang. Sa puluhan, usapaw, pwede. Padayon. Pwede. Wala magsapaw. Nagtakilid na. Hilong lagi, di pa ikatigong si Bate, hilong lagi. Okay, error. Masalo. Na, dili mo sapa ka ng pulong-supag. Sapaw-sapaw na ka. Wapa ko sama sa pagkutubag. Kung kamaw ka si Bate, hindi ka musapa. Diba? Diba? Hindi na. Ano eh? Akong tagaan at panahon sa pangutana. Ay, sa tao. Wala ganit pangutana? Okay. Ang pangutana mao kini, ang gisupak nimo ang cross nga naa sa logo. Gigamit nimo ang sulat ni Ellen G. White. Pangutana. Pagsulti ni Ellen G. White nga ang cross nga nilalong sa Roma. Pangutana. Diha na bang logo? Tubag. Tubag. Okay? Kanang logo nga cross saan? Saan ang logo nga cross? Saan na Biblia? Wapas kiniduay? Logo sa Biblia. Nakita yung logo nga cross. Kaya cross magkahala. Di magkahala ikong kabayo. Wala yung siniduay. The cross was associated with the power of Rome. Wapas siniduay na tao. Ang logo nga cross ang logo nga Rome. Ang Biblia. Makita na sa pinilang versikulo 9. Matod pa nimo diha na. Pagsulti nimong diha na. May mabasa ka pa sa sulat ni Ellen G. White nga diha ng logo sa Seventh Adventist. Tubag. Ang logo nga cross na anak. Wapas kiniduay ng tao. Kaya kining Biblia, kining kinadaya, disulat, kaya 26 kini pa, wapas kiniduay ng tao, na ang logo nga cross. Kugali lang, wala wala nakakita, wala kakibalo, kaya wala magkagaresearch. Mga magpaulit ka, na magpaulit ka na kung kapilihan, cross magkala na sa logo, di magkala, tiyong kabayo. Matod pa nimo magpabilin o magdalas kapilihan. Ang pangutana, doon na kabay nabasa. Nga ang cross, nga naas logo, dili ang cross logo, naas logo, diha na panahon ni Ellen G. White. Naa, wala, tubag. Naalagay ng Eh, logo nga cross. So, isang kipatanong ko dito. Wala. Naa ang logo nga cross. Sa pinagayan, Kapitulo 12, versikulo 9. Kanang logo ka nga cross, dilipatan, naalang nawa pa kiniluwain. Kanang nasiluhang logo nga inyong ibutang yas yung logo. Kaya kanang inyong logo, inyo man na. Ang ilugang diyan, ang cross man, nakuyog sa yawa o sa bitin sa dragon. Mr. Dixon, Mr. Moderator. Ang iyang ang tubag niya, naa. Pwede bang ipakita sa katilingban, ipabasa sa sulat ni Ellen G. White, nga diha na logo ang Seventh Adventist nga naay cross. Pwede nimong ipakita sa katilingban aron dili ikaw may muuli sa kapildihan. May
Nagkanang logo nga cross, makita na sa Biblia. Pirmahay, pagka makita sa katilinggan ang logo nga cross, nagkanang kasinuhang logo nga cross, mamagilang krosas, pagka makita, pirmahay. Okay. Pirmahay. Excuse me, Mr. Moderator. Okay. Pirmahay. Ang ato magbugnaway ta. Kay naa ang magikuno mabasa. Ang pangutana kasuwat ni Ellen G. White. Pwede ba nimong ihatag sa moderator ang sulat ni Ellen G. White? Nga diha nay logo nga naay cross nga nilalom sa gawom sa Roma. Pwede tang pirmahay, pwede tang manaog. Kay kung naa paminaw sa, kung naa nay mabasa nga diha nay logo sa cross, logo nga naay cross nga sa Seventh Adventist nailawom sa gawom sa Roma, pwede kong munaog musinggit nga pilde. Pero dili nimo mabasa, kay nimo magmabasa. Pero dili nimo mabasa. Pwede ba oren nga ikay mo munaog? Pwede. Berarti lagi waktu waktu na mabasa. Kita pa. Objection. Pwede na. Naman. Ang ating logo, dinikot na cross. Logo ba? Kanang itong kaya na logo. Wala astima. Diba? Dinikot na cross ang astima. Di naman uya. Logo ba ni ka cross? Sa logo ng cross ka makita. Dala sa isot ni Bria. Ang niyagay mo, niyagay siya. Ang ulapak pala pwede. Ikapila na may kapitihan ninyo. Diba? Okay, objection. Kay kwanto. Sunod pangutana. Klaro sa katilingban nga niingon kag naay mabasa. Karon nisulti na sabka nga makita ra, walay mabasa. Pangutana. Asa may tinuod? Pag-ingon nimo pirmirong mabasa o karon niingon kag makita dili mabasa. Tuwa. Okay, Mr. Laik, nabiya video ha, 1940. Walo ko na yung mabasa. Iyong kung makita sa Biblia, ang logo, pero pwede mag-inom this video. Namuwi video, pwede i-replay. Iyong akong mabasa. Ang atong imadinig, logo na cross, daily word cross. Namuwi yung video, i-replay na. Huwag ka nag-shooting nila eh. Di na ba? Diba? Ang akong inigon, kanang logo na cross, nga nasa inyong logo, kanang cross din ha, wala yung iniligyoare, nga naiusa sa gahong sa Roma. O na makita po na sa Biblia, ang logo ng cross, tinitiin ang kabayo na to, cross, kita na sa inyong logo. Muna bisul, sa kilipin na yung video niya. Okay, Mr. Moderator, address moderator, sumala sa kikasabutan. Okay. Mr. Moderator, ang moderator ni Sulte nga mabasa. Natunggan nyo na. Mabasa. Ningo gani siya, mabasa. Munang nidasun ko. Nigamit gani kag teksto kay mabasa. Dili kay makita. Pangutana. Nagtug-an ka bas tinuod uril o nagpahimakak kas katilingban nga nakasaksi sa imong pagsulti. Tumag. Okay. Nagtugan ko sa Kinoon. Ngayon, ang akong ginigol na ang mabasa, nag-ingon si Lijuay sa surat, mabasa, na the cross was associated na Paulo from, imukupso kay Biblia naman. Sa sinulat ni Lijuay, the cross was associated na Paulo from. O na sa Biblia, ang logo ng cross na sinang logo, makita ka na sa Biblia, ang logo ng cross. Sa pinarayag 12:9. I-replay ng inyong video kaya wala akong isulti. Pero ang inyong gusto mong otot, Biblia, mabasa Biblia, wala akong kasultihan. Imo na lahat din nila kung sa kapitihan ng emosyon na ka. Okay. Okay, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Pag ingaw nimong makita na as pinadayag 12:9. Kanang pinadayag 12:9 pagtuk ang tinuod. Logo ba na sa Seventh-day Adventist kanang imong gibasa o dili? Tubag. Okay, pagkahayahayang sa pangutana ng galat. Ang araw laging keba, kanang logo, kanang krosyanas ng logo. Itong anak kong tinuwag at kining cross din nakila ng Biblia, mawala ang forma sa krosyang logo. Wala yung
Namapasag that the cross was associated with the power of fraud. Mo na cross kinahiyo sa gawin sa Roma. Kasi sa talas, naanak ng cross nga, mo na purmahas cross. Dili kabayo, dili kabayo. Mo na kay cross na kana, di ba kanaig ng kabayo? O sa pangitan, rason, nanikin mo nga, wa pa nilabot yung among cross na gibuting din kabayo. Sarap, kan? Hindi, kita sa panablang na dire. Okay, atot pa di mo. Maugyod na. Kay samak kurma. Pangutana, imo bang mapadungog sa katilingban nga naa nagsulti ang teksto nga logo sa Seventh-day Adventist kay mauman ka na? Imo bang itugas katilingban mabasa sa 12:9? Ayaw pagtibag maghatubag yun. Alam ko kay logo ba kanang inyong logo matros, makita na siya, ako pinang sa cross. Pero kung kanang inyong cross kay diri ka, sino mo diri? Na mo din ang cross kasi plano ko diri ko. Wala ay mo din ang inipon pa diri para gumama makapatabla ka. Hindi ba yung kapatabla ko diyan? Yung pawala din ba kay kay kanang inyong cross mo inipon pinadayan. Cross pa nila. Diri ka pinadayan. Yung buntag mga kigsunan. Nalipay pa mo garon nga nagpingki-pingki ta sa katarungan? Uwa. Nalipay mo wala. Mayo kay nalipay mo. Ang topiko gidala nila wala nila masabte. Nga nung man nilang masabte, ilang pagpamatuod nga ang krus nga naa sa lugo, wala mag-ingon ang pagpamatuod krus nga lugo. Di ba tidur maghani? Pareha mamay taga Bisayas, pero mismo siya, wag kasabot sa iyang tema. Siging gibalik-balik nga krus nga lugo, di na mao krus nga naa sa lugo. Sabtan ninyo? Dong iga-akos panog, iga-akos sa video, kaliho. Ipokus gyud kayo si Brother Jerry. Gipangutanan nako si Brother Orel, mora ginay balik-balik ko niya. Muuli ko no nga magdala sa kapildihan. Gipangutana nga naa na ba'y logo niya ng panahon na sa Seventh-day Adventist, tubag niya, naa. Mabasa. Asa gibasa, pinadayag 12:9. Insaktong tubag. No, pagtuog debate doon. Pareho to taga Bisayas, mauwaw tali. Mabasa ba sa sulat ni Ellen G. White? Mabasa. Din mabasa. Pinadayag 12:9. Sakto bang tubag? Nya sigig pangingon nya muuli kuno nga magdaag kapildihan. Nya kada tubag mutibagbag. Adto na focus 12:9 si pinadayag nga mabasa ba na nga logo sa Seventh-day Adventist, lahi na pwede tubag. Pariha kunog porma nga cross. Nasao naman eh. Barihan pulma, mauna. Munyag ako, mura mangkog si Chis Escudero. Escudero na ko. Pataka-taka pa magbarog din yun. Huwag mo kay bawang ang mga bagiita na nila nagbarog din eh. Ha? Pangutanan na niyo mga kauban, huwag pa malampurnas. Sabi na nga akong manager, karaan damang ni. Wa po mo mataw diha na ni. Naunsa man taon mo patuga-tuga. Matod pa sa naman ko'y cross nga nailalong sa Roma. Asa may nailalong sa Roma ng amo din hanga na ibabaw ang galing na. Naunsa man taon mo eh. Gibutang sa ibabaw para hindi may laom. Punya, pangutana po.
Kisa may nagbutang nga nas taga Roma nga sa Roma makanagika ng among cross. Kisa may nagdadya og ibutang din ha sa logo. Kining logo bako pa ni kanang gisulti ni oral dili na tinuod. Kay kining logo sa Seventh Adventist bag-o pa kini. Busa klaro na ang pagpahimakak. Wala mo anhi aron sa pagpamatuod ni anhi aron sa pagpabagak sa mga tao. Besulayin ninyo. Ingon siya na anak. Bako pa. Ang logo sa Seventh Adventist ingon ini. Niingon siya na anak. Gipakitaan tikso. Walay nabasa. Midagan sa pinadayag. Kay wa siya nakaplagan kang ilinjiway. Kinagduda ko nito hana nga dili ni mo to ni ilinjiway. Nga naman nga di man mo to kay pag-ingon na naabad yang mabasa suat ilinjiway nidagan siya sa Biblia. Kay lagi kuno maura ang kurma. Pagkagamay ra gyud nakutuka mga igsoon. Dili utok nila, katong utok nga gamay sa mas bulinaw. Violation. Balaod ikapito, ginadili usap ang pag-atake personal. Parayon. Salamat. Dili sila akong yatake katurang bulinaw. Wa ko mag-ingon si Orel, wala. Excuse me, Mr. Moderator. Bulinaw ray akong gingon. Wa mi magdibatis bulinaw. Wa. Asa akong padayon. Ang imong isulti bulinaw, walay labot si Oriel. Parayon ang bulinaw. Oh, lagi. Padayon to. Kaysa bulinaw na to. Okay. Padayon. Gipanghiling ang mga dokumento. Walay nabasa. Nganong niingon man niya, negatibo. Nganong man niya niingon, nakapay mabasa kay negatibo ka. O sa may negatibo? Negatibo gani, muhiling sa iyang sulti. Unya, mangutana og naaba. Kay maghimo ko karon og moingon ko nga wala sa ilalom sa gahom sa Roma mo na ipagpamatuod. Ang debate usaray mo pamatuod, usay mo supat. Dili kay duha na mo imo pamatuod mga kaigsunan. Ambot ning mga tawhana. Bisan kadugay na sa mga debate, bisan sa tema, wa matukma. Ha? Manghinaot ko nga masagdan na sa atong kaatbang. Pamalandungan ko nun niya. Palandungan ninyo. Saman, nakapamalandong na mo. Palandungan ninyo. Balikon na ko ang tema. Kaya kami di man mubiya sa tema, mag-antos kas pangutana na subay sa tema. Dili pwede dawaton ang mutipa sa tema. Dawaton kung masubay sa tema. Okay, kuha na nyo. Basta masubay sa tema, dawaton. Pero dili masubay sa tema, dili dawaton. O sa may gayon sa tema, ang cross nga naa sa logo. Wala mag-ingon ang tema cross logo. Ang cross nga naa sa logo na ilalong unahiusa sa gahong sa Roma. Mo ni tema. Pabuto na muna. Ayaw mo pangayo o tubang ni ana nga wa pagay mo kahatag. Mangayo na mo dili mo mabasa nga ang cross na logo dili may lalong sa gahong sa Roma. Wa pa gani kagahatag sa imo. Mangayo na kasamo. Usa ko nagtanaw mga tanaha oy. Asa mabasa kay negatibo ka. Kay ni pirma ni mi dinha nga negatibo mi na agi mi basahon. Wa gyud kakakaplag niya.
Usa karong buntaga mga kaigsunan, sigurado ko nga kining mga tawhana wa gyud makapabarog ni barog pero wa makapabarog. Nagsigil ang ingon pildi ka, pildi ka. Pangitaan po siya, mayroon po siya. Wala noon ako mabasa, makita ra. Kung sa mga nang mabasa, di makita. Ha? Kung saan pagbasa di makita? Mupiyong mo, makita. O niya, o makita, mabasa. Okay. Ang pangutana sa'yo. Tubag, wey. Kana dahil ang pangutana sa'yo, tubag mo na. O, sige. Dipilmahan mo ninyo na ang logo, ang cross na nasa yung logo. Imo magbibinay na wala di usa sa gawang sa Roma. Asa man ang sinulat sa nakadiri para sa pamakas ka, na wala di usa sa gawang sa Roma. Tubag na ko. Tubag ka, kaya parang pagkakaman. Bugnaw na ako ang tubag. Kaya ang pangutana bugnaw. Singka, di mo singka sa ko. Pakit ako sa imong tima nga mabasa, ay ha kumuhatag nimo nga nakoy akong mabasa. Wa pagani ka kahatag, ayaw pangayo. Kaya ang atong topiko sumalas Biblia, ayaw pangayo. Hindi na mayo masig pangayo, nga di magani ka manghatag. Sunod pangutana. O niya, ang ito pat kami ikatulog, kumala sa ikatamulan. O yun ba mo? Kung sa may inyong isabutan yun lang ka, may ikatuhan mo. Kisa man eh. Kumala rin nawa. Sige. Okay. Sige. Ang ikatulong topiko mauning pamatudan, pabina mo. Pamatudan sa Seventh-day Adventist Mission nga ang minggawa sa General Conference Corporation nga mao ang local DCA Church local conference may mong apostasiya nga iya sayawa sumala sa Biblia o referensya. Ha? Okay, dili. Kung man mo yun, ikaw na sila ni hangyo. Dili, ay sa lagi. Ikaw na sila ni hangyo. Pero kung hindi mo masubot, tumago na ito ni hangyo. Ito may napirmahan. Okay, sa ato ba, okay. Para wala yung bias, gusto na lang natin eh. Kay another agreement na sport. So, dirita si katulong at tima, mga kagalaan. Okay. Ang ikatulong tima, pamatudan sa Seventh-day Adventist Local Conference nga ang tanang pastor nga sakop sa General Conference Corporation of Seventh-day Adventist na isama sa Babylonia o nagilat sa katilipan sumala sa Biblia o sa mga dagko nga mga referensya. Okay. Ito tingin topic, no? Atong ihatag ng panahon sa mga pamatuon din eh. Okay. Tayo kaya madalita. Isa may mo pamatuon din yan. Dito. Okay. Wala na yung pamatuon? Ha?
Brother Guru? Okay, Brother Guru. Sabi Brother Guru ulit. Dali, Brother Guru. Ikaw tayo gihagit. Abi pa lang. Adsok ka. Sige, sige. Okay na ito. Wala ko bingon nga. Modeli ko. Ako nangyatan sila. Kaya ipalunas na lahat sa akong garol. Para ninyo, wala ko yung kalisagan. Usag simana niya ng debate. Sino? Simana na to. Usag simana ng debate ko. Katama rin ka. Okay, ayun na. Kaya hindi mo tayo ka. Ayun na dito tayo. Nalahin na po sa debate. Kung pagaling ka mahumanin ng itong topic, mag-debate na po. Okay. Sige. Nagsugod lang tayo, no? Okay, nagsugod lang. Topic niya, kanan mo duha. Kay murag matching mo. Pagbuhat mo duha. Okay, sige. Ayun na kay time naman. Ini kahuman mo daw, ini kahuman. Time ba? Ayaw na galing mo paghibog lang yung problema. Ayaw galing mo kay murag mulupad ang espiritu sa Ginoo aning iyong gibuhat. Wala na. Pagpuyo lang mo diha kay ilap kay sa mandere. Ang atong kasabutan o pirmahan mo ay atong tumanon. Dili na ta magkuhan og live topic. I-reschedule ninyo na pwede. Ang mayan ninyo. Sige, proceed na, brother. Palit na ng tuhog lang. Dito mo sa tuyo. Baik kampung nasional. Medyo ipawal mo kadaling diri kay medyo atake na bagong tutulan. So karon ikso na pawal mo gamay ako na koy mo poli pagpamatuod ingon nga aper matinsan. Ano tanawin ikso no pipamugaro din. O ano tanawin ni pamaro ko magubaba. Ang tema ng mga maturan pinibado ko naman hindi na ito. Tanawin na to sa Spotify. Anti mawin yung masaktan. Pangatunan sa 7-day Adventist Church Local Conference nga ang pastor nga sakop sa General Conference Corporation. Masaman, ang 7-day Adventist na isama sa Babylonia o nangilad sa katingban sumala sa Biblia o sa mga referensya. Mga referensya. So mga ekson mo na pamatulan na rao na kung mamarong bang kinigdimahan. O na, balik na na kung ekson kining popolong Babylonia. Maraming kinigdimahan rin na ekson ang kinigdimahan. Bagay daw akong kiingnan nga umamat mayo siguro karang mga dua usahan na natin mamaon na raw kunada. Pero kay ipalain mo yun nila iso. O sige, atong kubayan, mga ka-iso na. Ngayon, nakalingon man ni mga iso, nga General Conference, ang 70 Adventist na isama sa Babylonia, o na iso, kining pagkaisama nila sa Babylonia. Ato kulong tanawon mga ka-iso na. Ang ginawin ninyo, karoon ka po sabi ng Luzon. Yan. Ang cross, sumala sa handbook for Bible student, edition 1920. The Published Review and Herald Publishing Association, Washington, D.C. Nagayon sa pahina o sa page 145. Cross, Babylonian origin. O siya ay diha magitan ang cross sa Babylonia. Basta mga ekson, nagapangong ipamatunan nga sila na isama sa Babylonia, pinahagid yapon sa maong timahan nga ilang ibutan. Tawag niya na mga ekson na himong kinimong lantogin. Dan pamatuon sa ang ilang balasahon nga ang pulong Babylonia nagikan sa pulong Babil. Ilinuay at sunde, Red on the Verse, page 182.
nga ang Polong Babel nagpasabot pagkalibog. Mukhang ako ka nang ipadayon ka ng kaisip ni Tiha mga kaitsuna na ka nang nangilan sa lawan. Ang Polong Babel nagkahulugan ng pagkalibog. Mga ikson, makalilibog na yun ang ilang pagtulungan. Ganun! Ikson, January tagsulti sa evangelism. Nagpamatuod nga ang reverend aplikado ngadto kang Kristo sa Diyos. Pero ang ilang mga ministro na nagpatawag na po reverend. Mga tanong mo kasay din siya? Okay, ano din? Yang tayo mga lukuming ko ito. Di kan kini sa Certificate of Renewal of Registration of Authority to Solemnize Marriage. Ingon na rin mga ekson. This is to certify that authorization to solemnize marriage granted under the previous number 3254 to Reverend Hector Gayares, resident of 112 or 112 Goroldo Avenue, Lahog, Cebu City. Si Inuay nagsulti mga ekson, asa maning reverend. Asa maning reverend nato yapsikal, matod pa niya. Reverend, ato tanaw. A Christ we on earth today, surrounded by those who bear the title of reverend. Alright, reverend would he not repeat his saying, neither be called masters, for one is your master, even Christ. The scripture declares of God holy and reverend in his name. Asa ang reverend natin aplikar? Ngadto sa Diyos, mga ekson. Bot kami pasabot na si Hector Gayares, Diyos po ninyo. Pero ang ipatoro, mapagpatawag sa inyo, pastor. Di ay reverend. Ha? Yapelain, ring tanaw mga iso. Bawang ihapon. Ang numero ni ini, 1,422. To Reverend Robert D. Jimenez. Gikan sa iso mga iso, ni ay silyo ng pamatuod. Kaya pwede kita kasuhan iso ng biling ni Pinos. Para mga kaisonan, nagaigon na nga nangilan sa katauhan. O kanin nag-publish sila sa mga silat ni Nuay. Pero mismo si Nuay, ihimo nilang propitang matakot. Dia pa rin isapa. O niya rin isapa, rin kasong isapa. Say-say sa tayso. So, balikan ako. Ang Polong Babilonia mga iso, maulat itong pagkalibog. Kanya, dito sa ilang libro, nga ang iyang marka, the best and his mark, Randy Barber, ang iyang marka, ihubad sa Pinulungang Cebuano, ni Lydia Cruzet, Gayuba, niya itong March 1992, kanya aprobahan mo sa ni Theodore Tarsis, Vice Presidente sa Konferensya General OSD. Ano sa maniyay mga eksohon, kining Polong Babilonia, ato kurong tanaw sa ilang parasahod, kung tinuod ba atong gisulti, nga gisulti ba usap kini sa ilang mga lider. O atong tanaw, kini nga libro nga matod pa rin mga eksohon. Sa page 64, nagkanayon. Ang babae itagahan sa ngalan ng Babilonia, nga naman, tungod kay sa Genesis Kapitulo 11, ilang libro ha? Atong mabasa ng mga katawan at tungkol doktor sa Babil, nga ipaabot mong tahangkod sa langit, apan ang Diyos na naot o gilibo ang ilang sinultihan o gikatan sila.
ang pulong ng Babylonia nagkahulugan ng pagkalibot. O siya, ang pulong ng Babylonia nagkahulugan ng pagkalibot. Bawa siya iyon makalibot. Nga naman, tungod kay MPC Pastor, malibog ka nga unaan ng Reverend. Kaya mga iyon, MPC kay ang sign dihay sa original sa cross, Babylonia. Di pamatutan, sumala sa mga libro, nga gitanaw gilig-gilig kanina, kay basi na kunahon o pili tinoon. Ini nga libro, iksyogi ka silahan. Review, Adventist Review, nagpamatut, cross, Babylonian origin. Kaya si Kristo, ilansang sa paganong cross. Dahil mabasa na. Ha? Dahil mabasa mga ito. Si Kristo, ilansang sa paganong cross. Paganong cross ito to. Kaya, Pigan nga ka. Bible Mystery Religion, chapter 6, verse 47, verse 39 sa mga ibigyon. Ako nung hibo na. Ipamatutan sa cross, nga na ino. The cross is recognized as one of the most important symbols of the Roman culture. Kasi lang may game. Basta ito, kini ang cross simbolo sa simbahan Romano Katoliko. Ang magkano na butang sa mga Adventista. Hindi ba makalibog? O kung sa ganyan pulong makalibog, kung sa ganyan pulong makalibog, Babylonia, mga ito. Basta may hinungdan, nga di pamatutan. Basta di pamatutan, mga ito. Sa Seventh-day Adventist Church Local Conference, dahil mabasa usap na si Kristo, ilansang. Okay. Ewan na bro. Saya Spanish ako. Discipline. Okay. Mangutan na ako? Papa. Ready na? Okay, salamat Mr. Moderator o katong timekeeper. Brother Andrew Libot, kining tema nga ikatulong nga imong giingon og inyong gisaysay kaganiha nga pamatud-an sa SDA Church Local Conference nga ang tanang pastor nga sakop sa General Conference Corporation of Seventh Adventists nahisama sa Babylonia og nangilad. Pangutana, kini bang cross nga imong gisgutan sa unahan mao ba ni ang imong giingon nga naas topiko nga nangilad? Okay, atong basahon ang tema na isip nila ang moderator. Ako sa basahon. Ang tema na akong ipamatutan, o ipamatutan sa Seventh-day Adventist Church Local Conference na ito. Pamatutan sa Seventh-day Adventist Church Local Conference na ang kanang pastor na sakop sa General Conference Corporation o SDA o Seventh-day Adventist na isama sa Babylonia ang tanang mga pastor sa General Conference o nangilad sa katilingban. So, ang iyong pamatanan kung tinuod ba? Oo, tinuod. Okay, cross ha, nangilad. Asa nimo mabasa sa record sa Review and Herald, page 145, nga ang cross nakatatak dito nga ang tanang pastor nga sakop sa General Conference Corporation of Seventh-day Adventists, Review and Herald yung gigamit nga tinuod. Nangilad. Asa sa Review and Herald, tubaga ang pangutana. Ang imong pangutana wala sa Review and Herald. Ang imong pangutana, dire. Ha? Dire sa Certificate of Renewal of Impression and Authority to Recognize Merit. Pastor ang gila, pero reverend ang diutang. Di ba bang ila? Okay, tubaga ko. Sabaw. Ano man? Ay, hunong. Pabuhay. Pabuhay ng tabaw. Okay, basta na pamatutan nga nanilan. Pangutana. Okay. Matod pa nimo na pamatud-an nga nangilad. Kay gigamit nimo ang pulong reverend. Sa pulong reverend nga imong gipakita karon, pwede bang ipakita nimo sa katawan nga naay pulong nangilad niya nang imuhang reverend? Kay naa estupiko, way tay gawasan niya ha? Way gawasan estupiko. Naay tima nga atong gibutang sa unahan. Amang chok atong kanan. Kung sa'y pagtuloy mo isda, nga napalingan, di gusto mo gawas. Oh, kung di ka kagawas, kulong. Yara! Ha? Yara! Tanaw na itong makulong pag-yol sa inyong pupon. Yara ha! Mabasa ba?
Victor Gayares, kating bapuhan ng kanila nag-isip. Ha? Di ba klaro? Masirokan sa mga niya. Kaya masin dahil makasabot na mo. Ha? Kaya matod pa rin eh. Reverend ang kilala. Samtang ang reverend aplikado sa Diyos. Diyos pa rin Victor Gayares. Nagitawag na kong reverend. Dahil pangutana pinasa. Mr. Moderator, salamat. Mr. Moderator, ang akong pangutana, wa gyud tubaga. Ang akong pangutana, gigamit niya, kadali. Update ko, update. Update ko, Mr. Moderator. Wala ko rin yung nahinsapon mo. Hang update lang po, Moderator. Wala pa din ng oras tubaga. Mr. Moderator, wala ka nagumok kung kubag. Okay. Herrera, palain ko, Mr. Moderator. Update din ako. Update din kayo. Paminaw. Conclusion. Amon, ikatang time ha. Kaya hindi sa po, ikatang time. Dili siya makonklusyon. Kanino sa nagwala kong kubag. Kaya hindi kubag ko. Hotel. Atong ruling na pagkuman sa pangutan na tubag. Okay. Okay. Wala na tayo time sa mga fiction ni Correct. Ron. So, atong tinatag na sakto na panahon. Panahon sa pangutan na panahon sa tubag. Kaya pangutan na ng makaako kung ang inyong tubag kung ang pangutan na uyon ka sa iban. Okay. Dili tadi kasi na rin. Dili may mo komentaryo. Kaya nga wag ko ba din kanina tumubag ang bala gisulti dia kanina o ba ko na wag mo makalimot ikso. Tungod lagi ng limbo ba. Gisulti rin mo reto na pasati ang iyang tubag. Sino pangutan na tubag? Dili ingam di ko di. Ingam di nang dali sa inyo. Okay, balik na sa kon kay mo. Sa Moderator, sabi ko ron, ang ito ko nga ini ka kung ano mo pangutana, ayaw na pagtangan o wala ka tubag, di na pangutana. Konklusyon na. Okay, mo pangutanan ko. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator, mo pangutanan ko. Ang akong pangutanan, Mr. Moderator, i-address ko nimo. Okay. Ang pangutanan ako, gigamit niya ang kolong reverend. Nga mao kuno'y basihan sa pagpangilan. Kanang ilad nga ilang gibutang diha. Akong gigukod ka ng polong reverend, mabasa ba niya ang imong gipakita karon nga ang polong reverend ilad ana? Muna akong gipakita. Kana bang reverend ilad, muna akong gipakita. Mabasa ba? Okay, salamat. Mabasa dili. Napahilan na sa award ni Reverend. Ato basahon na. Pero meron ito pakainom sa tagkaon, ginong karoon. Matupag ginong sa mo. Exxon, ang tema na akong gipamatutan, inong dumi, dili lang sumala sa usa ka balasahon. Kung dili sumala sa referensya. Kung nakita nagpulong ilat, klaro kaya yun nga ng ilat, nga naman, ang referend, sumala ni Ellen Goldwine, aplikado sa Diyos, samtang i-aplikar sa inyong mga lider, ni ilat. Okay. Ay, samtang. Oh, ay lagi gulong. Ay, nagtataw mo kung kasi hatagan ko ito kinukono ko ba? Kasi sa ipatagaang pero lamin ito bagsa mo. Sige. Okay, pangutanan na daw. Padayon na pangutanan. Kaya ningo magkaklarong na ilat. Show down, Mr. Libot. Ipakita karon ang pulong ilad yan ang pulong reverend. Pulong ilad ha, kay sumala sa Biblia ang imong gibasihan karon. Nangilad sa katilingban, pangitaon ko ni. Nangilad sa katilingban ang pulong reverend, nangilad. Ipagawas karon ang pulong reverend nga ang kahulugan nangilad. Okay, mga keksyonan. Asa? Show down. Kaliyon lang. Okay. Para mahayagan po ng publiko. Mga keksyonan, kung gusto mong sigaw, tinabot nga. Tagaan sa mong club. Pero kay ipati man nga ako, matulaan na yun. Matulaan na yun. Kunya mga keksyonan, kining ninyo bang ipanggamit nga mga word, huwag mo maguna-una nga mga delikado ni. Kana din pagpangilan, ako na siya ang kaso. O niya, siguraduhan ninyo nga, basin kami rin mga murado, nga dahil mapusasan ninyo, okay daw sa inyo, mapusasan mo karon ko, kinsay mapamatulaan na ako karon nga ilan. Okay na ha? Kaya hindi na bang word na rin, usahay na ligo na po na nakapulit, tawagor na po bibilis, gusto kayo ng ilan na balik. Okay ha? Ato binig klarohuli kay usasin yung mga pinulungan.
So, kamo din nga awa, magoy kinatigan, bantay-bantayan na ito ang atong mga pinulungan kay may documente. Kaya si Kapitan, pwede na po yung mong testigo, kung niya atong ginawa aming ipasaka sa kaso, sa dili niya ni Bati, daghang naiko din yun ini. Dili lang ang mga dentista, daghang ang mga referent na naginaw. So, ako sa una-una o nagkanang yung referensya nila kinahanglan na authenticated na. Na may true copy na, hindi lang igamit yung karong ebidensya kaya tumala sa itong pipirmahan sa balaod, hindi mo pili mo gamit itong ebidensya gawa sa mga standard. Pero, ebidensya, wala pa yung mga sakop brother ribon sa standard. Kaya kung referensya na, Sir Leader? Kaya kung referensya. Okay, pero wala siya hindi mo ipakita kanina. Wala di ko di siya ipakita kanina. Wala, pero anato wala ko riadat kong referensya. So, iisipin na kung anak kong referensya kaysa inis o niligan. Okay. So, atong ingon nga, dawato na ito ng anak kong referensya, pero sa pangutana ni Brother Lai, naabay pagpangilan niya sa word nga nagigamit sa referent, kaya sa ako nasaktan mga kaisunan, ining word nga referent, kasagaran ginagamit kayo sa mga mga Katolik, wala sila kahit kahibalo kung sa word nga referent, kasi kung ini nagdala nga inibigwaan ini, o yun pala siya referent ang tawag niya, o ba silang Pwede, mamayo pa ko niyo. Destination na may Okay, so, ako gusto lang nakita. Ako lang specific. Mula mag-timing specific lang ako. Isap lang oras. So, hindi man ang may ubos ang kanang walang firma. Dili ka na nag-aalala karon sa titulong referent. Kaya namong di may specific ison. Ang referent nga nangila dili, kaya turang mga adventist sa korporasyon. Kaya sila nagpatawag, pastor ko niya referent siya. So, ganang umaniha, manay na ko tigsokol nga apel sa mga ingon nga nangilan. Kaya specific man ito pinsa, itundok man ang ulit pinsa. So, ayun ang magkalaing direksyon, ha? Okay, wala to siya. Okay. Pangutanan ako? Sige. Okay. Pwede ba, Mr. Moderator, nga atong ipabasa kaningon man siya nga kanang reverend klarong nangilan? Pwede bang ipabasa na to karon sa mga moderator, ang pulong reverend, nga naabay mabasang nangilan? Okay. Naay masabot. Okay. The question was addressed to me. Sige. So, ako karon mo scrutinize sa imong ebidensya na ipakita ako Naabay nangilan. naabay mabasa nila ang nangilan ng mga tawanan. Sige, paliyon ko na o basa ng libot. Okay. Ako lang, kumati ko dahil Mr. Driver lang. So, ang pagpapatungod sa Biblia, atong hinumduman o sa referensya, dili tanang pulong por pulong na ay masabot. Kaya ang Biblia nagingon pasabta ang nagpasa. So saan kumakayanin sabto, kaya lagi pulong makaturan na dili pulong por pulong na ay sabton sa imong gibasa. So masabot man nga nangilan tungod kay reverend madire samtang pastor ang ilang nila. Ang reverend aplikado man sa Dios sumala sa mga sinulang nilmay. Excuse me, Mr. Moderator. Mugji ko sa yaha. Ang iyang katungdanan kaganina pagsaysay. Karon ni usan na pagsaysay gipaagi objection. Tubagan na lang Mr. Libot ang akong pangutana. Nga niyan ang reverend kay mo gigamit naabay mabasa nga pulong ng ilan ang mga tanang pastor sumala sa Biblia. Ngayon ko ba? Na, kung imong sabton. Pero ayaw sa kasapo so tinangga. Wa kung sapo ha. Ikaw lang dahil object. Malaison, ang pulong kailan mabasa na kung imong sabton. Pero kung hilig ka mo sabot, may konsulta na rin mabasa. Ano sa ato ni basahon, kaya mo sabutan. Ako matrobasa. Ako matrobasa, basta mo sabutan. Di ako masahon. Wala ni ibig man. Ako man na, huwag kasi yung konsil. Tanawa niyo nyo. Yan. Malholy and reverend, if Christ were on earth today, surrounded by those who bear the title of reverend, kang Kristo na i-aplikar. O niya sila kay hindi man mga Kristo, nganong
daon mag-reverend. Ato pa rin ay ilan na masabot. Dili tanan ang tumatot ang pulong por pulong na ay masabot sa imong ipamatutan. Mati 24:26 ang bukas ang usabot. Mangutanan ako, Mr. Moderator, mangutanan na. Kay miingon ka man, nga sabton, muuyon ka ay ngawa gyud masulat ang pulong ilan. Gukulong di ka, Mr. Libot, ni ining tanang pastor. Pangutana, Mr. Libot, kay tanang pastor makanang ilat kay nagpatawag og reverend. Naaman si Pastor Robin Monggaya dire, presidente sa Butuan, sa atong North Eastern Mindanao Mission. Naaman ni siya'y titulo. Atong ipabasa o atong ipasultihon kung naabay reverend ang iyang titulo karon. Kay kung wala, muuyon ka ba nga namaka ka sa katalimban? Objection, pinahon nga moderator. Mapasaka ka tayo tao, tanawa sa satima mga pilba. Tanang pastor, oy! Ayaw katapos sa tanawa ison. Tanawa Ikaw tayo, tanawa kay ison. na-object ka. Oh. Nakitaray mo sa ta, o niya, kamong ipabatutan, so pwede mong pala-sutin. Ang atong ipabatutan, aligo po sa atong isaysay, kaya ato'y affirmative. Ayaw pag-imog na ikimog yan. Diya o, lukuran eh, kiling ka na din sa basto, lukuran eh. Okay, mangutanan ako? Di ko na. Okay. Ang imong gigamit, Mr. Libot, tanang pastor. Pangutanan. Pangutanan. Hello, Lord. Kakang ko. Okay. Laik mong iyapong ko lang. Unya, nagbukod man tas tanang pastor. Magtinud-an na itas pag-ayo ha. Magtinud-an na ita. Kay tanang biyang pastor imong gingon. Yan na ba'y pastor na mo dire duha ka buo. Ang imong gipakita, duha po siguro na ka buo. Unya, ang imong tema tanang pastor. Pangutana, nganong wa man nimo giklaro nga pila ka buok? Nganong gihurot man nimo nga na may pastor nga dili reverend? Tuba? Oh. Okay. Sumala sa tema tanang pastor, ining-deliver nimo maminaw ang negative side kung kinsa ng tanang pastora. Gusto kang akong lumagan, kaya makita ito akong lumagan kadhan. Daghang pastor na reverend. Ipagawas pa rin ho. Ipagawas na tekso. Kaya basin ninyo man sa ganina na yuharay ipakita. Makita ko mga pastor, napay ng reverend yan. 1 minute pa na ha. 1 minute pa na. Atong oras sa pagduman. Napay ng pastorin lang kay Yuha. Kung sa isa-isa na ko, kanan ka ng pastor, nga kung isa-isa na tanang o reverend, mauna silang tanang pastora. Okay niya. Diya to. Reverend Paterno Diaz. Tolong na. Tolong na ko. Reverend Wendell M. Serrano. Obat. Diya ba? Reverend Abdul Muhid. Pila na? 5. Okay. Diya ba? Reverend Vicente Paima. So, alin ko po sa akong ibang saysay? Ang iyang tema, tanang pastor sakop sa General Conference. Pangutana, unsa man ang tanan, reverend ra nga pastor nga mo'y sakop, gitawag reverend, mo'y sakop sa reverend, o ang tanang pastor sa General Conference. Tubag? Okay, akong tumagon. Ang tanang pastor na sakop sa General Conference na reverend, mautong tanan na akong isay-isay ganina. Hindi ba rin ikaw tarong, di mamana siya, alang-alang manugang di maison, hasta ang akong say-say deliberation, isulat niya, alin na natin libro na na. Matutana nito sa tanang pastor, na akong isay-say, kaya hindi silang tanan, sakop ni sa General Conference Corporation. Okay. Mr. Moderator. Okay. Atong ikon sa moderator. I-off sa. Para maklaro ito yung tubag, maklaro sa pangutanan. Ako gingon sa inyo yung nga saunahan, delikado na yung topic. Kaya kiling General Conference, kamay na 1,000 na pastor ang ako balik. Siguro sa akong sipalan din lang sa Pilipinas, penting lang ng pastor. Kanya, Brother Libot, kamay na mag-remind yan, makaagwas ka ba ka katuba mo, kaso ka nanining mga pastora,
sa Cebu General Conference, kayo mag-iakusan na ilan. Okay, so, kinala di mo bitinsahan na kinibang gibunin mo nga tanan, unsa may kaulog ka rin yung tanan, selected ba o tanan nga way generasyon? Kana, klaro. Ako na mo rin nga maklaro. Okay. Klaro ako nyo. Ano ba Wilson? Tinigod silang tanan na ako bisay sa dire. Pulos may under sa General Conference. Pulos may under. Ako na rin sila tanan. Katong dili rin. Ang libre ang kailan sa ako bisay sa Sumala, sa akong ipamahayan. Ang tanan rin. Basta, aling siya mamabanak sa akong bisay. Kaya ka ng tima, o niya human sa tima na ako ipamatuon. Kaya lisod man o ang tima, dumagan pa na itong mga prognosyon ng tanan deliberation di butang sa tima. Wala itong ginong na ili na tima, libro na. Okay, pagkakana. Point of order. Okay, pagkakana. Saan to pa? Ayaw sa pagkakana. Humana. Humana dito pagkakana ito. Ito na lang mo gamay nga na konklusyon para maklaro sa tanan nga na ginuman. Nato pa ay Brother Libot, hindi niya yung tanan na pastor, hindi niya yung tanan. Kaya ito naman niya yung angkong reverend. Katong tanan na kung isay sa inyong mga ministro, na nagpatawag o reverend, na sila ang tanan na sakop, kiring tanan ba, nasakit, kita na sakop pa rin sa General Conference. Kaya tanan na nagpatawag o reverend, maoy ng ilan sa katawan. Naman kay sa patrunan sa dentista, bawal, hindi pwede, kikang Kristo na i-aplicar ang pulong reverend. Kung sa klaro na ng ilan ni sila. Hindi ako isay-isay karon. Brother Libot. Sa ato ba niya ay, hindi karoon ako niya pagkasuti kaya aron nga, hindi mo maakusan. Klaro ba? Sa ato ba niya ay, hindi niya ay kung giingon dahil nga tanan niya ay hindi nga nag-angkol lang o reverend. Wala. Sa ato ba, katungwa ba? Wala sa ako isay-isay. Katungwa lang ang-angkol, wala sila na. Okay, ma-reverend. Sa katong tanan, reverend. Sa ato pa, in-word niya yung tanan, nga dahil simple kami. Kalisan sa Biblia, ingon si Apostol, Pablo, nga wala kung aning for example, Pablo ako mismo, gawa sa isa. Sa pag naitanan, nga imong ipamatuan, sumala sa evidensya, imong ipamatuon, sumala kung sa akong isay sa ikilintanan, nga mga ministro nga nagpamatuon, nga sila rin, mao na yung atong ipamatuon, nga sila mga sakop sa General Conference, mao ang kandidat. Okay. So, salamat. Dili na yung tanan kayo. Nagkanta naman sila o Why problema ito? Mga hingala, ison, na humain natin yung katibo. Sarili ka sa pagkasulti. Dili na yung tanan. Kanto lang niya ay ang kanyang bibirek. Sa ato pa, piniging-gula na niya, Brother Libot nga tanan, nasa aratong tanan, dili na yung mao. Alam yung tanan natin. Ang kanang pastor, Di ba ako yung muna sa dito? Siya ka ng tanan. Kasi kung tanan na ako isaysay. Natulang tanan na ako isaysay. Ang tanan mga ministro nga nagtawag o reverend, at kung tanan na ako isaysay, mao ng tanan na siya. hindi ko kamay. Ano ba tayo? Ano? Kaya, Okay. okay na. I-explain lang. Explain ako. Ano ba kayo ba niya? Naroon sa kita, naula ka rin eh. Okay, sige. Ang tanan niya ay gana sa tubig-tubig, tanan ba rin o na-explain? Ang tanan na akong isutan, kung akong isaysay kanina. Ayun sa. Hindi sa tayo na saya. Ayun ko. Pero kung magkakasunod, alam na kamulya po sa satisfy. Ini bang tanan pastor diliha tanan religious ke dinarkan tu ni. Satu tanan dili wala isipin. Dahil lamang mga pasto na kung isaysay kanina, pinitanan na nagpatawag kong reverend, kung tanan na ang isutan na siya. Satu padili dili. Gawa sa atong, wala mang pa-reverend. Wala mang patawag kong reverend. Kung yung mapahinam, Sayo ko na itong lima. Hindi ka pa kayo. Kaya siya tiba ni sa kanang pastor na sakop sa General Conference. Kan po kung kanang pastor na kung isa-isa ganina, pulos o sakop sa General Conference, mo tumako yung gananilan. Kaya ang katulog sa affirmative side, modifying siya sa iyang tema. Modifying akong i-define ganyan.
Okay, balikan sa ditong tanan na decide ako nga mga pastor nga nagpatawag ko reverend no kung silang pastora ano rin. Wala tayo panahon mga peksunan klaro-klaro lang. Wala tayo panahon. Mampak katasay ka katamusan tima. Basta kaya ito na na-discoveryhan niya ay nga natong pinilipot mo mga reverend ay lang kung palaging kagool iwan niya mo ilabot niya ito. Alright. So, dili lang sa katapusan tima. Ang katapusan tima wala ako na rin Wala isa. Wala tayo kasaysay. Ako na pamagay. Sigastan na ako. Sige, sigastan. Muna na lang agad. Itatang ko na yung sigastan. Okay, atong hatag ang laing stand. Kay galuhan na yung stand. Atong hatag panahon. Okay na? Lagi. Okay na? Okay. Mga gigsunan, may hapon sanan. Karon dayag na kaayo tinaw sa kadaghanan. Nga ang tima selected ra di ay ang nangilan. Katulang kunong sakop sa reverend, dili way reverend, Pastor Munggaya, nakaiskapo ka sa pangilan, kay wa kay reverend, kay wa man ka mangilan, sila na'y nangilan. Ang tima na abay reverend, makaluluoy in town. Gibutan nag reverend o reverend manggani gibutan sa tima. Unsay tima? Local conference nga ang tanang pastor or ministro walay reverend gibutan. Walay reverend ha? Nga sakop sa General Conference Corporation of Seventh-day Adventist na sa mas Babylonia. Nasad? Nangilad sa katilingban sumalas Biblia ug sa dagkong referensya. Nangilad sa katilingban. Asa mabasa? Sumala sa Biblia. Unsay gihiling? Sumala sa mga Xerox. Brad, pagmata na. Naarabas ikasabutan nato dito sa ibabaw. Mga standard reference. Walay labot, gawas anang review ang hiragi giuyunan tanan. Pero kanang mga handbook din na, dili pwede, gawas kon kang iling jiway nga sinulat. Pero kung sa gihimo ni libot, naghimo siyag dokumento nga wala gitukutan sa rolls mga igsuon, puro Xerox, nangilat tanang pastor, tanan nga akong gipamatud-an, dili tanang pastor. Niara ba si Pastor Arellano, dili ra ba ni Reverend? Kung saon na lang ning tawhana mga igsuon, tanang pastor maggigiingon din Ako ba, remind lang ko ninyo, mga debatidor man kamo. Sunod ganing debate, bantayan ninyo. Mismo sa inyong tima, di po ka maumimog tima. Mapamatudan yun na. Sa amo lang mga dokumento din sa among tima, puros pinanaan. Nagpasabot, dili kabalo mimog tima. Tanawara, ang moderator ni Incenter, naghanap ako ng mga reverend din Unya ang pulong reverend, nangilat. Unyag imo ra ba ng Bisayon ang reverend balaan. Sato pa ang tanang mga balaan nangilat. Munta na hilingon ninyo. Nganong gibutang nga reverend, pagbuot mas pastor, di man mo mangutana kon pagsige lang mo isyu. Nangutana mo kinsay magbuot anak kon mahimo na silang doktore, madoktor na sila, kinsay mo butang anak. Kaya ang hibaw nila dito, nga dili mga Adventista, reverend, pastor maura. Nabay record din nga ningon ang pastor nga tawag ako reverend. O gibutang reverend ya sa din as pastor nga lahi may nagbutang anak. Pagmata mo ba? Itanaw mo sa ako. Kini dili ni pangatake, gusto ko mutanaw lang sila.
kadako nagkimbulyaso nini, may ganay kay moderator nagabantay, kadako na bang kaso nini, libel, bisan pagpatungan kag 1 million mga kaigsunan, kay ang tanang reverend, muy mo kaso nimo, kinsa yun, magpakiluoy mo, siguro, daghan mo kwarta, kay wala ba yun sa pulong, bisan dictionary nga, ang reverend mangingilan. Tanawang tema mga igsuno, naunsa naman mo, uy. Di na ba mo katanaw? Duko-duko raw dayon mo. Dili mo na tanan pastor, dili mo na tanan Mr. Moderator, tanan reverend nga pastor. Pero ang tema, tanan pastor nga sakop General Conference. Asa namang reverend gibutang sa tema? Wala. Daan ako, nag-ingon din nga, basta magawa sa tema, pilde. Hay maayo, brad, muna ako sa inyo. Kisa mo din tindog? Naaman sa roles nga, nga ang mugawas, na ako'y reverend mangingilad. Yaw mo na tema, reverend mangingilad. Ha? Roles number 6. Kisa ba itong pilihan rin manaog? Ikaw lang brad libot kay buutan ka. Okay. Ang matag debatidor kinahanglan nga dili mo gawa sa tema. Number 8, ang matag debatidor kung siya mula pa sa balaod nga gikasabutan siya perde. Unsay giingon niya, reverend mangingilat. Naa sa tema wala? Jis ni, makakanaog ba ni kay Jis pagod ni, no? Okay, padayon ka, padayon. Tanang pastor sa Conference Conference nangilat sa katilingban. Wala sa tema nga reverend mangingilat. Mr. Moderator, naamang Diyos kasabutan, ang atong moderator, bisag ulaban lang usa, bisag ulaban lang unta, bisag usa kakuhit na lang sa atong balaod, nga dunay atong ipapilde. Kay reverend pa yang giingon, unya gi-question sa moderator, dili man di ay tanan ang reverend naman. Nyawa mas tima. Okay. Oy, Mr. Moderator, unsa man gyud imong kuan diha nga? Bisag unaog lang unya, pabalikon ra pod. Pwede. Ha? Excuse me sa kabay. Ano sa patingong ng partner kay may ko lang siya na ilong na o pagbibigan. Ang giingon din ginadili usap ang pag-atake personal. Gigawas sa C6 ata. Ang matag debitador kinala dili mo gawas sa tema. Unya ang iyang ipamahayag, nagpahayag siya na may tungkol sa reverend sumala sa iyang gamit. Unya ang iyahang gi-plaster din mao ni ang inyong reklamo. Pero kaganiha wala kong dispantar nga nag-explain ako sa diri mahitungod sa dictionary about debate. Di ba violation? Ang isa ganiha diha wala na ako dispantara tungkol sa akong pagrespeto. Nga nisaysay ang usa ganiha may tungkol sa rules gabasa sa dictionary. That is out of the topic. Nagbasa siya of dictionary. Iyan gi rebuttal gamit siya ani unta ang paagis debate. Nagamit of Webster Dictionary. Unya ang topic mo na ganiha nga karon mo usulti ko isip sa akong gasay. Tungkol kay ganiha na dunay usang di barog dinhi nga nagpamatuod. Mao kanit nga ang iyang gipamulong imo dito nga unta pamaagi Ako, may katungod kaya ako'y ilabtan. order sa papadayon nasa ko pagsulti. Ayaw ko nag-goal kay Lingkod. Ay maayo.
mangulita sa tumpang ay naglaban sa kanata ni. Mga Kristohanon maghata. Ayaw mo magpadala sa inyong emosyon kay kamatuoran maghala atong itukik. Di ba? Kay kami wa may bayari din eh. Nitugot ko nga magdebate mo din eh aron matugkad na to ang kamatuoran. Ya karon pag-away nimo asa may espiritus ginawa na? Sige, ipadayon ang pagsaysay sulod sa 10 minutos. Kay anak pabilin nga oras, pila na lang, 3 minutos o 29 segundos. 19 segundos. Isa man ito nga panahon na? Ako na. Imo na to? Oh. Wa pa man marot? Wala pa. Padayon na, padayon. Okay. Padayon. Mga igso, nagpaabot yun o gano'n sa munaog. Kaya ang kaso ini karon, lahi sa kasos diksyonary. Kay gitugutan man na sa tema nga reference, standard reference. Kinig yung reference nga nangilat, wala sa tema. Gawas nga wala sa tema, napulyaso pag yun kidili data ng pastor, katurang tanang reverend nga pastor. O sa may paabot na to ini, kaya naabad mo daog ini. Nga napildi naman nga klase nga nabulyaso ang tema. Technical naman eh. Nga nung di mo ka-desisyon, Mr. Moderator, nga technical ba eh. Di ko naman daan nga dili man tanang pastor, nga ang yan tema tanang pastor man. Okay. Nganong na, ay sakit ngano man nga ato mang ililihay. Kita, moderator, michitor mo, di patiliwala mo. Ha? Kung naasa atong balaod, ngano di man nato iguan. Maunay makagubot ini, o iguan ang balaod, pwede naman manaog, niya bubalik. O, ngano mang di man nato tugutan niya na mas balaod. Reverend nga nangilag, wa mas tima. O, kisa may manaog nyo dyan tulo. O, pa, usalang. Wadok mo Objection. Ako kita natanaw din sa balaod, ikaw lang nag-remind nga walay magawa sa tima. Pero walay ibutan din nga. Otso, ang matag-ibator kung siya mula pa sa balaod, ang kasabutan siya pindi o kinanan siya nga pagkailisan o sa kauban. Ang paminaw isa, maybe, ang mga moderator mao ang mo-regulate sa mga balaod. Kami mo i-regulate sa balaod. Karon ang akong pag-regulate ni ini, kaganiha sa diyan isa-isa diha kami ingon na wala man ni sila kanang utok bulinaw. Nya kanina, doon ay isulti din ang palao sa debate in ani unta na ay negative. Normal nag-explain mo siya about debate. That is out of the topic. Pero naapay nireklamo din wala, napailong lang mo lang nga di kumingon nga. Kausa man ang moderator yung laban na, may mga ba kayo na laban? Wala laban na. Nagplastar na kay gihatag ninyo ang katungod na mo na mag-regulate sa balaod. Walay balaod din nga muingon mo nga naod, kanaod siya. Ayaw, paghilom sa muriha. Padayon na muriha ay pag-ingon nga magbuhat o patay pagkanaubod. Wala may butan din nga ako order edit ka no. Kamoy mo pagkaraw. Okay, padayon. Ako ito ba? Mukumins tani ini. Gusto mo din po na i-mapildi na mo daw. Diba mo ganito yung nato din niya na i-mapildi ko daw. Ako ganyan na sa wala yung prejudice sa bigas, wala sa bigas. Sa isulti ni Brother Libon, hindi na kanili na dalan, mayroon dito nga, kung sa bakit papildi sila yung araw. Tapak mo na! Okay, kung hindi ka mo dawat sa libot, yan ang pastor sa katuloy mo. Kaya ako, ito na. Ekso, tatungod na mo ang pagdawat sa pinapapaya. Okay. Ang tiba ka ng pastor, bahaya, ito yung masakti. Para ba rin sa tingay ka, kakuha sa tingay ka. Ano na naman? Ano na naman, tingay? Baka kayo ba natin ito? Orang hindi pa rin. Pastor pa rin, papatos orang lima, papatos ang the seventh day, ang decision ng country. Na ako, na naan sa lugo, Hindi na mga sabi. ako lang sabi, na ang cross, na naan sa lugo,
Lawan, hindi ka panahon na sa pagsaysay. So, ganun po mga iso, ang tanang pagsapasak, hindi ka masaysay. O, hindi ka tanang pastor ya. Ang tanang pastor, ang isaysay, hindi makarepresent. Ano magiging kalabroso kung wala ka ng isaysay nila? At ano po mga kapakanan na ako isaysay? Dili pa yan. Hindi ka na naman. Kaya yung nahina ikawa sa lima, huwag mo ikawa sa lima kayo. Walang pulo pa nila na ito, walang kaya kayo sa pabor. Nga, hindi anunong ka, o gano'n na kayo na pamilya lukot sa diferent. O niya ikaluwa, o play pa na ukon, paunahon sa diri lain. Kaluan, o gano'n kayo amin naman ang mga bulinaw ni Sayan. Nasi mga bulinaw, bisa ka mo sa o na, tayo mo na ako sa natin. Magulang ko. Okay. Anay, so, hindi na concern, hindi na sa mga debater, hindi na sa mga kurado. Kami na aming mag-challenge din. Actually, kung inyong mga kaituhunan, hindi inyong mo na topic ba yan? Hindi number 3 na topic. Number 3 ba yan? Hindi number 3 na topic mga kaituhunan. Wala mang way butang inyo na ang distinction na masipalit ang reverend diha sa world na tanan. Diba? Wala mag-identifyin. So, ang nasayok ninyo, tungkol kayo, wala ninyo ibutang diha tanan nag-angkong reverend na pastor, sakop na nasa sakop na diha country, corporation sa diha cities, pakuto ang yan. Okay. So, sa pag-deliver ninyo, karoon na kung ang ipamutana Brother Libot, saksi kamuntanan mga kaitunan, si Brother Libot yun nagsulti nga dili ka lang kung dili ka lang ang na reverend. Alright, sa imo ng stand, wala na may kain na ito nga pangitaon pang nagtubag si Brother Libot naman sa kung gamay na closing sa amin. So, dili ko makapangulipas na kung inyo na yung tanan, dili na tanan, di ba? Dili pag yun tanan. Sa inyong stand. Sa ato ba, nahulog na itong oras ato, wala magkakasunti, si Brother Libot, wala kayo makasulbat, no words ka tanan. So, nagpasamot, Brother Libot, ito masuna, wala kayo siya makaproiba, wala kayo tanan, salamat mga kaikunan for diplomacy sake lang, ayaw na lang po din yung panganaon kasi sa report. Grabe na po. Alright, ang inyo na lang yung kuhato sa report, ayaw lang po yung gaw-gaw. Okay. At ako yan ang ginawang po. So, salamat na magkasinabo ka. Wala naman siguro'y burot naman po kahit. So, arin na sa katapusan tapit. Ako na ba tayo sa? Ako, wala na, kasi nila. Isa ba kayo yung finalan? Arin na sa katapusan tapit. Alright. Ayaw ba okay ng pildi? Hello. Ano di ba? Pildi na. Wala na. Sunod na nga tima. Wala naman. Human naman eh. Ini na katapusan ng topic ato discuss. Last. Ang piling topic, tuhan yung punikastan, tuhan sa ato. Okay, umana ang topic na to. Ito na yung decision na nga. Ang kami gusto, decision na rin. Alright? Kung makita mo, gusto decision, tayo na. Kaya na sa ikaw okay. Mga ito, susunod mo, iwason na katapusan kita. Papatunan sa 7-day administration na ang gawas sa General Conference Corporation na